Ito yung pwesto ni Maring Mar. Ayo! Ranig da. Kawan niyo ba ang ilong? Abrim mo ba? Ayan, si Maymay. Napagod siya. Pero ubus yung panindan niya. Ayan. So, naubos na yung panindan niya. Ayan si Maymay. Ayaw mga oni. Hello! Okay. Mga oni. Pwede mga Giubag akong ilong, oh. Ano, pinig ito nakakuan. So, trees. Mm-mm. May nga mo na kaya hapit, tabay na siyang kuhan. Fiesta. Yung pa tindahan ni Maymar. Ayan si Maymar. Sunti iya. Kana mo gigamit di ba tingya kaya. Ayan yung mga table niya. Iya, pwesto for love. Doon ang research siya sa eskwelahan. Pero, Cafeteria na ni siya. Ano siya? at least dagan nagapangaon no. Dagan ganina. Nanay gatol-tol. Na-post pa ako na nagpakyaw sa manok. Manok lang yung ipakyaw. So, pinata na yung manok ko kung nasa 450. Sige ako na nagpakhatag sa student. Wala paghatag sa mga student na katawa ko mga student kay ito gani. Gubot yung balay kay nang bata. Alam mo ng bata kay ko. Asa bang ano ako? Ikaw ang pinaarangan sa mo, ah. Pila lang sakyanan. Nagtiga na. Tulo ilang motor, duwa ka sakyanan. Ito sir yan. Pag-isa ka bakto. Direk. Isa. Ang bako. Sa gutihan siyang papa. Liluwit. Ang bako. Kasi sakyanan nyo dahil na, sakyanan. Dagan di siya sa kinanoy. Kabalot ka, kaya di na mo siya paangkas. Kwan ba yung yan? Angkas, ang hindi gamit, sniper. Dili ba yung pasalig sniper siya? Angkas naman mi. Angkas ang isa. Siya nito. Ako angkas ba siya? Ay, naman di isa ka motor sa palay. Kaya siya. Yeah. Ayun. Ay, kung itong first di mga motor, di ba? Huwag na pag isa ka motor. Di ba sa mga Kaya naman siya. Humble themselves. And for kaulo ka? Tsara mong ride to. Nakahilak ko eh. Sakit. Napinig man. Di ba wala ko video nagmotor? Halang kayong Na, ginati. uy, nasa iya. Ngayon din, nagkuhan ka ka ng nakaigo ka sa isa ka tree nga nagana. Wala. Check na piling mo na bangga sa kundang ni. Bakla na ta oy. Dili ta. Bakit? Pwede baklay. Ayun, dani kay kung dani man good pa. Sightseeing ba? Pause. Walay view dani. Dali tatak kay dagan view. Bakla na ta para. Time napatay oras ba? Mga paparazzi eh. Pero mo kay higda naka kay. Si Ma'am Shiji nangayo. Ano ba sa kauban tuod? Kay magmotor tayo siya ra isa. Mahalo siya kay basta mag-ulan daw. Dili pud kay delikado siya dai kay hinay siya dai kay katraong dalan dan. Katulgon magay ko ni Danis nga nagsusunod ko sa nga hinay. Unsa ra ka to siya? Sundan ako. Problema pag nana ko sa highway, bugi na kauliti ko. Lalo na dali kay sa una ang Moscat man good na ang Moscat na Marital Vision ba kay isa na siya ka community ng tao school o mga dahil mga lumulupiyot ba. So free na kayo magsulod, ang ano bitaw. Para common ang dalan, ano maro biya sa kay duty ko biya. Mango. So this is Mango. Bato ko naman di pa bawala. para siyang agriculture nga building. That's their library. Hala ka. Ay katanan man. Tara sila. Red mango. Red. Sana ilang soap kay Himalaya. Oh, this is Japan Lighter ba? Hala kablo katanan. Japan. Ito sa yellow mang good ha. Ito pa ito. Ay, Gutom akong driver, mother. Diri nga area B. Agay. Kita ko balatan ay. Mas gi kapoy ko nga ako nagangkas. Ano sa man eh. Sige pa rin yung music. Kay nice kayo.
We would like to personally thank Sir Danny. Yes. Grabe yung pasabog karon. At dahil dyan nanalo daw. It's a celebration kasi nanalo daw. Kadua, wow. It's agad. It's a double celeb. Nanalo na. May tanong. Ang dawal. Mga wat bang ko kaya akong balingkin. Dahil Chinese New Year ngayon. Pang ching chang, ching sing ching sing Chong China. Uy, Kishan no, no, Hindi ito may kayo, imong milk tea ba? Muna naman nakakuha naman. Knowledge. So kain mo na kami. Yeah. Labong ka rin. Nalagin na na. Paris. Or nagkuha mo? Set na dahil siya. Baby, man dito to Paris. Lalo naman isa ba Ay, lang? kuha man ko, tay. Nagkana ang nakalunay. Ay, lagi. Reaction paper. Ayan yung food nila dito. Parang isang isang what do you Yes, ka? Ano yung rice aqua lagi? Itong chicken princess earth. Sila nagutom sila. Hindi na ako naka-offer Ay, manakuha asa. Naubos yung paninda ko. Ay, upat ni Kambok. Apat na Oh, sure ba? Kapit magkakam Oh. ka. merong soup, the soup churba. Ayan. So, Pak, muna yung sa sulirap. Na sila ay free. We're done eating. Wala daw siya, dada. Yung biyahe namin na delay is mahigit 1 hour. Thank you so much, Sir Dan, for our late lunch. Hindi naman pumalik sa 7. subayat agad. Hindi, mas kuminang siya. Diba? Diba? Pak, pati siya is kumikinang silver. Bayot. Thank you so much, Sir Dan, for and Lagi na to, nagpalay ko 100 na pwede nani ka. Baga, dili nani ka. thank you so much, Sir Dan, for the double celebration. Yes! Very authentic. Ano lagi si Lyra? Very modern. Daplin Britney, maligsan ka sa sports car. Ay, hindi po kayo galing ni Maringmar. Andun po yung Ay, hindi po ito kay Maringmar ha. Baka sabihin nyo kay Maringmar ito. Kasi pangalan sa mga itiri? Kate Yara, eating Hindi man tama kay Spanish. Gawa ka bating. Sabi ko nasa akong may-ari niya, no? Siyempre, after kumain, maglalakad-lakad kami at mag-uukay-ukay. Ang ubos ay 7-Eleven. Oo, dili may nakikain. Charot. Sige. Oo. Dito man miya tumoy. Sa terminal lagi. Nice kay mga denim jacket o bating. Alin na, denim jacket. Ay, mo favorite. Magkano denim jacket? Yawak ka mo. Yeah. Titalina. Yeah, titalina. Okay, 1 year pa dahil kita niya. Brit, ayun na sa anak, Brit. Ibagay po sa kwanto. Ito biya ka pa sa basket. Mag-ukay-ukay kami. Courtesy, Ang gwapo ka na yung basketball. 5-minute challenge daw, Sir Dan. Go! Sige na, 5-minute challenge, Sir Dan. Naunsa man mo? Pamilya na mo, Britney. Bating denim mo sa mga kakatutin mo. Ang mga shoes. Di ba sa taong ano yung parang Unsa daw akong vlog ko, Kim at Yensa. Alam niyo ba? asa ilang merkado ganing mo? Ay, Para ito di kuan. Labihan. Ay, lagi mo. Plaza. Dili man minanami atong Battle of the Bands. Kani ka Azi? Last year, dili. Last year, mga band, local band lang. May wala akong isaka. Paano wala nakita?